na ta dyan! Cellphone tayo na magpa-vlog ang nakakainis, diba? Lulok ko pa. Ito yung ulam na namin guys, gulay. Ano ba yan yung taon, Maria? Ito, ginataang tilapia. Yung magpa-vlog ako ba? Yung cellphone ko, nagluloko, nakakainis. Walang matinong cellphone. Ito, pritong ko gagabi sa online. O, kita mo. Durog-durog na. Sunog pa. Okay, pakain ko naman tayo sa mga alaga ko. Ito guys, diet ako ngayon. Ang cellphone na ito. Pangit pa sa may-ari. Ito yung ulam natin yung ginataang tilapia. Sarap, diba? Ito naman gulay. Ito yung gulay. Ito yung cellphone kong maganda. Yung cellphone lamit yung iparok. Luko na lang tayo. Kamatis. Ay, baba. Bumaba kayo. Kakain pa ako eh. Sino kaya kasama ni Mando? Oh? Maglukbang tayo ngayon ng carbonara. Bakit ako sino-sino ang tinatanong mo at pinagkakabalahan mo? Eh, nandito naman ako. Salamat dito sila. Ay! Sa Ano naman? Shakey's. Tinatanong ko lang naman kung sino yung kasama ni Mando eh. Pero talaga nasa isip ko, ay ikaw. O, di ba? Akin na yan ah. Anong ginagawa mo rito? Tsaka sa nasa likod yung bathing suit na yan? Huwag mo nitanong kung saan ko ito nasa likwat. Ang importante, ay masabi ko sa inyo na mag-ingat kayo dahil may sumusubaybay sa inyo. Ganun ba? Oo. Salamat ah. O sige na. O bakit? Sex mo ah. Ace ka dyan, grabe to. Hi, Mando. Ako ba tinatawag mo? Ano ba pangalan? Bumaba nga kayo sa Mando. mukha. Nilagaan mo sunod eh. Oo nga pala. Anong maipaglilingkod ko? Alam ko kung sinong hinahanap niyo. Wala naman kami hinahanap dito eh. Tsaka nagbabakasyon lang kami. Huwag ka nang magkailan. Kung gusto mong malaman, sumunod ka sa akin. Namalimut ka pa. Kaon na pod. Kaon na pod ta. Okay, pasalamat ta sa grasya. Wala tayong pagkaon. Wala tagkaon, diba? Thank you Lord sa pagkain araw-araw. Panghang. Sili.
Sayang gulay. Sili pa ang nakain ko. Ano ba yun? Naka. Patatas na. Kaya mo ito. Isa lang. Vitamin C. Ikaw ba? Maak man. Waon ka lang.